Ang tunay na kulay ng tao lumalabas hindi kapag masaya sila, kundi kapag wala na silang pakinabang sa'yo. Miggy, it's okay to lose people along the way. Kasi hindi sila nawala para parusahan ka. Naniniwala ko na nawala sila para ipaalala na hindi mo kailangang ipilit ang taong hindi kayang piliin ka. Actually, hindi ka naman talaga niloko. Pinakita lang nila yung version nila na tinatago nila nung una. Kasi 'di ba, kung mahal ka talaga nila, bakit ang dali ka nilang iwan? And Miggy, I'm sorry to disagree na yung pagkawala mo sa trabaho mababaw lang na dahilan kung bakit ka iniwan ng babaeng ito. Sa aking palagay, isa ito. And you know what mga kabisyo, this is the reality of life. That's why it's really hard na makahanap ng taong totoong mamahalin ka. Dahil ang totoong taong mamahalin ka, mahal ka hindi dahil may naibibigay ka sa kanya o dahil napupuno mo yung bulsa niya. Mahal ka niya dahil may mga kakulangan ka at masaya siyang suportahan ka sa hirap o ginhawa man yan.